Mga kapuso, laing maka-inspire nga storya ang hatod sa atong bisita karong buntaga. Usa siya ka entrepreneur kinsa nagtukod og negosyo aron makatabang sa indigenous people ug persons with disability. Usa-usab siya ka chef ug iladong events organizer sa South Cotabato. Atong ilailahon si Greek Bautista. Hello Greek, kumusta? And welcome sa At Home with GMA Regional TV. Hello, good morning. Mayong buntag sa atong tanan, mayong buntag Mindanao. Buting mabuti po. Ito po, nakakapahinga na after election and after few days na medyo na-busy tayo during Mother's Day. Greek, gibansagan ka nga the Good Samaritan of the South. Tungod imuhang ginatabangan ang indigenous people, ingon man mga persons with disability. Can you tell us more about this? Nganong sila ang imuhang gipili nga tabangan? Actually, hindi ko siya talaga pinlano. Yung restaurant, parang si Lord talaga ang nag-open ng door. Kasi during the pandemic, hindi din ako nakaligtas sa COVID. Nagka-COVID ako, and at the same time, yung 8 staff ko na naiwan sa akin during the pandemic, lahat kami na COVID. And then we started yung business ko, nag-shift muna ako from events to delivery. Nag-deliver ako ng food. And at the same time, gustuhan naman ng mga tao. At yon pagdating nung time na nagtuloy-tuloy na, I realized na karoon ng less opportunity or opportunities yung mga indigenous people natin, PWD din. So, ayun, sinubukan ko na mabigyan sila ng pagkakataon na mabigyan ng trabaho with the help of our trainings. Tinitrain natin sila ng maayos in terms of the food safety, yung quality service na pwede natin na mabigay sa kanila. So, nagkakaroon lang tayo nagsiset tayo ng proper trainings and standard trainings sa kanila in terms of the food safety and service. Greek, doon na usab bay mga panahon nga nalisudan na ka ug buot na nimo nga mo give up. Paunsa nimo kini gina-handle? Naisip ko that time kasi ako ang dami ko talagang mga kaibigan na mga IPs since that I'm from Isulan. Marami akong mga friend na may mga kilala doon at yun nga nasi-share nila sa akin marami tayong mga nawalan din ng trabaho. So para sa akin ito din yung opportunity na binigay ni Lord na makatulong sa ibang tao. So mas binigyan natin sila ng mas malaking importansya kasi ngayong lalong na yung pandemic, yun yung time siguro na binigay din ni Lord sa akin na ma-realize na mas kailangan na makatulong tayo, especially that when I put up a business, nasa mind ko talaga na lahat kailangan ibalik din natin sa community natin. Siguro ito yung time na mas maisip natin na may mga bagay pala minsan na imposible. Pag sinubukan natin, magiging posible yon, especially na minsan nagkakaroon tayo ng discrimination pagdating sa hiring, pagdating sa pag-accept ng mga aplikante natin. But now, this is the time also siguro na mas maisip natin na may mga tao na mas kaya nilang makipag-compete, lalong-lalo na pag once na yung ating business, natututukan natin yung tamang training sa mga tao. Importante yun yung mas mabigyan natin, matutukan natin, aside from nagge-generate tayo as a business owner, nagge-generate tayo ng income. Pinaka-importante doon is ma-realize natin kung paano natin mabigyan ng tamang trainings. Actually, yan. Isa sa mga advocacy ko yung pagtuturo talaga. Since when I was in a manager for a fast food chain din, isang kilalang fast food chain din. And I really, ang tawag nito, I really embrace yung pagtitraining ng tao. Kasi nga, sinasabi ko always sa mga staff ko na pag once na naganap tayo ng trabaho, hindi lamang dapat yung sahod ang iniisip natin. Ang importante din is paano tayo matuto at kung paano natin magamit yung mga learnings natin in the future. So now, since na nagkaroon na ako ng sarili kong restaurant, nagkaroon ako ng sarili kong business, kung nagagawa ko noon, how much more ngayon na makapagturo tayo. And at the same time, napakalaking tulong nito sa business at especially sa daily operation natin na kahit papano, since that I have event, nandito ako ngayon sa event ngayon, araw-araw minsan wala ako sa resto. So kung natuturuan natin sila ng maayos, so at least kahit paano naiiwan natin sila na may malaking tiwala doon sa mga staff natin. Naiiwan natin sila doon. Alright, anything you wanna add, sir? Unsa pud ba imuhang mensahe sa atong mga kapuso viewers? Kabahin sa imuhang advokasya nga pagtabang sa mga IP ug PWD.
Yes, sa lahat naman po ng mga young entrepreneurs na nanonood ngayon, ang isa sa mga napakalaking bagay siguro na pwede kong ma-share sa inyo, especially this time of pandemic, ang dami nating pinagdaanan. So ako, totoo lang guys, when I was started my restaurant, talagang bumalik talaga ako sa zero because of the pandemic. So I started again. But what most important is that you have your determination, dedication, and passion. No? Ipagpatuloy kung ano yung mga nawala sa atin, ibalik natin yon, ibalik natin yung mga tiwala ng tao para magpatuloy tayo sa kung ano man yung mga hinahangad natin sa buhay. And when you reach that time, pag na-reach na natin yung mga yung success sa life natin, don't forget to share it. Don't forget na ibalik natin sa community, ibalik natin sa mga tao na tumutulong sa atin. Kasi kung tayo lang talagang hindi tayo uusad, kailangan talaga natin ng tulong ng ibang tao at magbigay tayo ng importansya doon sa mga tunay na nangangailangan ng tulong natin at trabaho. Greek, dagang salamat sa imuhang time. Nagigahin ka na mo. We are praying that God will bless you more para maka-inspire pa ka sa uban. Dagang salamat! Thank you so much. God bless. Kini ang At Home with GMA Regional TV.